What's up mga bossing, and for today's video, andito tayo ngayon sa Garbo sa Lapu-Lapu Grand Rehearsal. Alas 12 pa lang ng tanghali mga bossing, andito na tayo sa Hopes Dome. Kasi maaga yung call time ng final blockings nila dito. Syempre andito ako mga bossing para sumuporta sa contingent namin. First time pa lang kasi makasali ang festival namin dito, ang Agus Indigay Festival. Bali ang Garbo sa Lapu-Lapu kasi ay festival sa lahat ng festivals dito sa Lapu-Lapu City. Bali 12 contingent out of 30 barangays mga bossing. So ayun, nandito na tayo sa Hopes Dome kung saan gaganapin ang Garbo sa Lapu-Lapu. Nandito na rin yung ibang mga contingent. Naghihintay na lang na mag-start yung blockings. Partida mga bossing, wala pa kaming sapat na tulog niyan ha. Shoutout kay Wowie G, ang gaganap sa papel ni Dato Umindi. Maya-maya mga bossing, mag-practice na sila ng figures para sa dance finale. 2, 3 and 4 and 5, 6, 7 and 8, 7, slow, slow and 2, 1. 1, 5, 8, 7, 8, 7, jump, 4, 2 and 1 and 2, 3 and 4, 5, 6, 8, 7, 6, 5, 4, Pati yung mga festival queens nag-rehearsal na rin sa final production nila. So ito yung mga kasama ko mga bossing, kahit nandito sa Hopes Dome nag-email pa rin eh. Akala ko mga i-above nyo pupuntahan nyo dito ha. Sheesh! By the way mga ritualist to sila mga bossing. Lumabas muna kami sa Hopes Dome mga bossing dahil medyo inaantok na kami dun sa loob. Kain muna kami sa labas, pampawala ng antok, at the same time pampawala ng gutom. Shoutout kay MJ na nag-cutting para manood dito. So ngayon kasama ko dito si MJ kasi nag-cutting siya sa school nila. Ay kakatapos na pala ng klase nila. Joke lang mga bossing, kakatapos na ng klase nila. Nag-iikot-ikot lang kami dito sa food park para magkahanap ng makain namin. Pag lechon ni Angkas na walang helmet, bawal ba yun? Pero malas mga bossing kasi kunti pala yung nag-open dito. Kaya sa siomay na lang yung bagsak namin. Zoom sige kayo na po. After kumain, naglalakad-lakad kami dito para matunaw yung kinain namin. Pero sa totoo lang, naghahanap lang kami ng tubig niyan. Kinakabahan ako kasi may sunod na sunod sa amin. Baka masaksak kami na itong tattoo sa likod. Lalo na yung babaeng nakakulay dilaw na buhok na parang sisiu ng balot. Joke lang mga bossing. Bumalik ulit kami sa Hopes Dome kasi mag-start na yung general blockings. So yung mga bossing, ito na yung teasers ng mga contingent.
Sa pagtuo, atong pasalamatan ang patrona sa atong dakbayan, Maria Virgen sa Regla.